Welcome mga kapanyero sa aking PDAX, Philippine Digital Asset Exchange. Attention mga panyero, invest at your own risk. This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational and informational purposes only. I cannot guarantee that you will make money. I am just showing you different websites, applications, and methods that has the potential of making money. Bakit PDAX ang napili ko mga panyero? Siyempre, trusted na siya, competitive, saka may secure tayo dito. At hindi lang yan mga panyero. Credit siya ng Bangko Sentral ng Pilipinas. May makatulong sa ating mga Pilipino. Salamat sa panood ng aking PDAX. Ito po. Maglalagi na po tayo mga panyeros ko. Disclaimer. Makibasa na lang ang disclaimer natin. Lagi na si Panyero. Ayan na. Kailangan meron tayong Google Authenticator para ma-assure na ligtas ang ating invest. Download na rin ang Google Authenticator. Ayan na ang aking PDAX portfolio. Nagsimula lang pa lang tayo yung pag-trade. Kailangan natin ay unstoppable. Kailangan tayo maging out of the box.
meron pa nga tayo mga promo dito. Baka tayo manalo ng iPhone 12. Ang ganda, di ba? Download nyo lang. Trade and win. Di ba? Mali natin. Kayo na ang susunod na manalo ng iPhone 12 64GB. Second place na yan, 5,000 worth of Bitcoin. Third place, 4,000 worth of XRP. Fourth place, 3,000 worth of USDT. And 2,000 sa fifth place natin sa BCH naman yung ilalagay nila. Yan. Lahat tayo kasali dito kung kayo ay nakapag-download at nakapag-trade na. Kaya, ano pa hinihintay nyo mga Panyero? Tara na! Download nyo na yan. Ilalagay ko na lang ang link sa aking details. Ang detalye para madali nyo ma-download. Ito na po ang aking chart. Ayan. Siyempre, kumita naman po si Panyero dyan. Kahit pa paano. Diba? Yung iba naman ay transfer ko sa aking coins.ph para nag-ahati-hati. Hindi pwedeng dyan lang siya. Yan na. As you can see, mababa pa ang ano dyan. Ang Bitcoin. Ngayon, tumataas na siya. Siyempre, volatile siya eh. Parang mga girlfriend at boyfriend nyo. Pabago-bago. Ganyan. Ganyan si Bitcoin at mga crypto coins. Pabago-bago siya. Tatataas. Pwede siyang bumaba. Pero ang logic nandito mga Panyero, buy low and sell high. Para kumita kayo. Para kayong bibili kayo ng kamatis na mura. Pero ibebenta nyo ng malaki. Para kumita tayo. Yan lang po ang logic dito. At technique. Buy low, sell high. Ayan na. Naway makatulong ako sa inyo. Pero syempre, kailangan nyo rin ng mga expert. Hindi ako Kasi nanonood rin ako sa mga expertise. Kaya meron akong nilalaman, natututunan para kung kailan bibili at kung kailan magbebenta. Ito po yung aking chart. As you can see, di ba? Tumataas, bumaba. Ganyan siya. Sa mga kapwa kong mga kapanyero sa OFW, try nyo lang ng mababa muna. Huwag muna kayong masyadong aggressive. Pag-aralan nyo mabuti para pag nalaman nyo na ang galaw ng ating crypto coins, mga crypto coins na yan, doon nyo matututunan. At kailangan rin natin mag-review mabuti. Di ba? Kasi may risk talaga siya. Pwedeng bumagsak ang inyong puhunan kung mali ang inyong ginagawa. Kailangan
perfect timing. Di ba? Kailangan tayo mapagmatsyag. Parang matang lawin. Yan. Ito pa yung managed funds. Pwede kayo payment in, magka-cash in kayo gamit ng iyong GCash, ng mga sa bangko, kung ano yung mga nakasulat dyan. Marami naman dyan mga bangko. Dyan yung makikita. Napakadali lang naman. At madali rin natin ma-withdraw, mag-cash out gamit ang inyong bitcoins. Kaya natin exchange at primary lang. Baliktad lang siya. Opposite. Primary, exchange. Exchange, primary. Cash out, cash in. Diba? In, out. Out, in. Hold. Yan lang yung discard dyan. Kaya, what are you waiting for? Try nyo na mag-PDAX. Sa halagang 200, makakapag-trade na kayo dito. Start your invest and trade sa acting PDAX. Maraming salamat sa mga nanonood. At pagpalain tayo ng Diyos na may kapal. Naway makatulong itong PDAX sa ating pamumuhay, dagdag income para di natulog ang iyong mga salapi sa wallet. Pasok ko at pumasok. Ayan, pumasok at nilabas. Binili, buy and sell. Kaya dahil yung pag-aralan yan, para lang tayo nag-aaral yan, diba? Sa susunod na video ko, ituturo ko sa inyo kung paano mag-cash in and cash out para dahan-dahan natin. Sa mga gustong magkaroon ng PDAX, pwede nyo pong i-click ang referral link ko dyan. Ang tayo ay parehas kumita gamit ang ating mga crypto points. Hanggang sa muli, mga Panyero. God bless you all. Subscribe to my YouTube channel, Chef24 Panyero. Ayan na. Paalam. God bless you all.